Magandang araw sa ating lahat, sa mga horado, sa mga tagapakinig ngayon sa akin harapan, gayon din sa mga nanonood sa akin ngayon dyan sa online. Palakpakan naman natin ang ating mga sarili dahil narito tayo ngayon at unti-unting nasasaksihan ang muling pagbangon at pagaling ng mundo. Ialay naman natin ang isang tahimik at mataimtim na dasal sa mga lumaban at lumalaban sa sakit na nagdulot sa atin ng mga pagbabago. Ang pandemya ng COVID-19. Narito ako ngayon sa inyong harapan dahil oras na upang ang isa sa mga lipi ng kabataan ay magsalita ukol sa paghihikayat sa ating lahat na gamitin at sundin natin ang pagkakataon na binigay sa atin ng gobyerno upang maprotektahan tayo at ng ating mga pamilya at magsilbing tulong sa atin sa pamamagitan ng bakuna. Sugpuin natin ang pandemya. Sa mga nagdaang taon, nadama natin ang pangamba ng pandemya. Maraming pagkakataon na natatanong natin sa ating mga sarili, nababalik pa kaya sa dati ang lahat? Kung saan maibabalik pa kaya natin ang ating dating nakagawian? Na lalabas tayo ng bahay at gagawin natin at sisimulan natin gawin ang ating mga responsibilidad gaya ng pagtrabaho, pag-aral, pagtinda, pangangalakal, maglaro o gumala, o kahit malayang makapagmasidman lamang sa labas. Pero sa tuwing binubuhay natin ang ating mga sarili na darating pa ang araw na iyon, ay gayon namang napapanood natin sa mga telebisyon at balita, social media, mga naririnig natin sa radyo, ang lalo pang tumataas na bilang ng mga namamatay araw-araw dahil sa hindi makitang kalaban na umaatake sa atin at mas lalo pang kumakalat at kumakalat sa buong mundo. Ngunit lahat ng problema ay may solusyon at sagot gamit ang mga teknolohiya at ang mga makataong tuklas. Nariyan ang mga gamot at ang pinagmamalaking isa sa makakatulong sa atin, ang bakuna. Marami ang tumututol dahil pakiwari ng nakararami na baka ito ay maging sanhi ng mas lalo pang pagkamatay ng lahat. Ngunit, hindi tumitigil ang lahat sa paghikayat sa atin at pagpapatunay sa atin na ito ay makabubuti. Gaya ng mga nakikita natin na ito ang pandemya ay dapat solusyonan ng bakuna. Ito ay magbibigay proteksyon at magdurugtong sa atin ng panibagong buhay. Gaya ng mga nasasaksihan natin ngayon. Sa ibang bansa ay unti-unti na silang bumabalik sa dati. Face mask? Say no more na sa kanila. Gaya ng Israel, Estados Unidos, New Zealand, China, Bhutan, at Hawaii. At kung mababasa nyo lang, at kung masasaliksik nyo lang sa internet, hindi kayo mabibigong mabasa na dahil iyon lahat sa bakuna. Bansa nila ay kumpleto na sa bakuna. Lahat ng tao ay kumpleto ng nakapagpabakuna. Lahat ng iyon ay may salitang bakuna. Hindi ba napakaganda na sitwasyon ng bansa na unti-unti nang bumabalik ang turismo at ekonomiya nila? Kaya rin natin yun. At nakikita natin sa mga balita na nakikita na natin ang kakayahan nito ngayon. Kung mapapanood natin sa mga balita gaya na aking mga nasabi, sa mga nagdaang araw, mumababa na ang bilang
ng mga nagkakasakit at nagkakakaso ng COVID-19. Dumuluwag na rin ang mga pasilidad at hospital na humahawak ng COVID-19. Bumababa na rin sa alert level 2 to 1 ang mga ibang lalawigan. At nabubuksan na rin muli ang mga pasyalan. At para sa ikinakatuwa natin ay ang hindi na sa pilitang pagsuot ng face shield maliban na lamang sa lantad na hospital at pasilidad ng COVID-19. At para sa ikabubuti ng lahat, ang face-to-face na operasyon sa lahat ng mga sektor at industriya gaya ng mga paaralan, universidad at lahat pa ng mga establishmento dito sa bansa. Dahil iyon sa unti-unting pag-intindi ng mga mamamayan at pagkakaisa nila sa mga nakararami sa pagbabakuna. Kitang-kita ang mga pagbabago dahil sa walang tigil at pagod sa paghihikayat ng mga taong sang-ayon sa bakuna, sa personal man at sa makabuluhang paggamit ng social media. Hindi pa huli ang lahat. Lahat ay babangon. Babangon ulit ang mundo. Ang mundo ay sisigla ulit at muli nating ipapakita sa mundo na tayo ay malakas at nakaligtas. Nakaligtas dahil ako, ikaw, tayo ay bakunado. Yun lamang po at maraming salamat.